Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So for today's video guys, pag-uusapan natin kung paano nakakatanggal ng dandruff ang aloe vera. Kung gusto nyo malaman kung paano, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop. Boom, boom. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. So meron akong iniwan dito na mga chapters para kung gusto nyong mapuntahan na kagad yung mga parts ng video na ito ng mas mabilis, pwede nyo na siyang i-move dun sa timestamp na nakalagay sa description box below. Let's talk about aloe vera first. Ang aloe vera ay isang succulent plant with a gelatinous substance used especially in cosmetics to soften or soothe the skin. Studies show that aloe vera is good for dry skin due to its moisturizing properties. And since our scalp is also made of skin, it can also be used to treat dry scalp. Alam nyo ba guys na may pagkakaiba ang dry scalp sa dandruff? Oo, ako rin actually hindi ko alam noon na magkaiba pala ang ibig sabihin nito. So what's the difference between having a dry scalp and dandruff? Akala kasi natin pareho lang ang ibig sabihin ng dry scalp tsaka dandruff kasi halos pareho ang symptoms nila, which is itchiness, flakes, and irritation ng ating scalp. So i-compare natin yung dalawa para makita natin yung pagkakaiba nila. When we say dry scalp, from the name itself, there's dryness sa scalp area due to lack of moisture. Pag dandruff naman, there's an overproduction of sebum. Yung sebum, ito yung oil na nasisecrete ng ating skin. Ibig sabihin, yung isa, ang cause ng flakes ay dryness ng scalp, and yung isa naman, ang cause ng flakes niya ay dahil sa sobrang dami ng oil sa inyong anit, mas mabilis na nagsished ng dead cells. Yung dead cells na yun yung dandruff. Let's talk about their symptoms. Kapag dry scalp, there's feeling of dryness and itchiness. May flakes siya, pero it's usually smaller and whiter. Pag dandruff naman, minsan meron ding itchy scalp, and yung flakes niya, iba-iba yung sizes, meron din medyo yellowish yung color, and sometimes meron din siyang amoy. Ano-ano nga ba ang causes kung ba't nagkakaroon ng dry scalp or dandruff ang isang tao? Pag dry scalp, ito usually yung mga tao na meron din dry skin. So, pati yung scalp area nila, dry din. Pwede ring dahilan ang excessive washing, so lagi ka nagsha-shampoo ng buhok, or mga skin conditions like eczema. Pag dandruff naman, meron siyang fungal infection. Pwede rin siya na excessive oil secretion ng ating scalp, or yung mga hair products mo, medyo sensitive ka kapag ginagamit mo yung mga ingredients na nandoon. So, ikaw kung meron ka mga flakes sa anit mo, ano sa tingin mo yan? Is it dry scalp or dandruff? Kahit medyo confusing pa rin kung meron ka nga bang dry scalp or meron ka nga bang dandruff, ang good news dyan ay yung aloe vera, pwede mo siyang gamitin pang treat either for dry scalp or for dandruff. Aloe vera is said to reduce inflammation, so okay siya para sa itchiness. Meron ding research noong 2015 na nagsasabi na yung aloe vera may antifungal and merong antibacterial properties para makatulong din siya doon sa dandruff. It is moisturizing, kaya siya nakakatulong sa dry scalp. It also helps in unblocking the hair follicles dahil sa excessive oil. So, nakakatulong din siya sa mga may dandruff. With that being said, paano nga ba natin magagamit ang aloe vera to treat our dry scalp or our dandruff? It's better to use actually the real aloe vera plant, pero dahil wala tayong access sa aloe vera plant, gagamit tayo nitong 99% aloe vera gel from the Face Shop. Dalawa yung klase ng aloe vera gel ko. Yung isa ay nasa tub, yung isa ay nasa tube. So, kahit hindi siya 100% na aloe vera, it worked for me. So, kaya ko siya sinishare sa inyo. First, you have to comb your hair to get rid of tangles. So, make sure na kapag nagsusuklay kayo, nagsisimula kayo sa baba, going up, para hindi kayo nakakakos ng breakage sa inyong hair. Mas prefer ko gamitin yung tube kasi dinedirekta ko na yung aloe vera gel sa aking anit instead na sa tub. Apply it directly sa inyong scalp area. So, as you can see in this video, sinesection ko yung hair ko part by part, nilalagyan ko siya ng aloe vera gel, and minamassage ko sa aking anit. Make sure na lahat ng parts ng scalp area ay covered with aloe vera.
Kung ikaw naman ay may damaged hair, pwede mo rin siyang i-apply pati sa mids and sa ends mo. So, tinry ko rin siya na i-apply sa mids and ends ko para itodo na natin ang DIY treatment na ito. This time, ginamit ko na yung aloe vera gel from the tub kasi mas madali siya. You just need to scoop it and apply it directly sa hair. So, makikita nyo na sineparate ko uli siya into sections para madali ko siyang mahahagod and lahat ng parts ng hair ko malalagyan ng gel. Leave it for 30 minutes to an hour. Pwede mo rin siyang i-leave ng overnight kung gusto mo, pero ako, iniwanan ko siya sa aking hair for 1 hour. After an hour, you're going to rinse it with water. And then, if you have oily scalp, pwede kang gumamit ng shampoo na mild or yung walang sulfate na shampoo. Pero ako, in-skip ko na yung shampoo part kasi hindi naman ganun ka-oily ang aking scalp. So, gumamit na ako directly ng conditioner after ng pagre-rinse ko ng water. So, the conditioner I am using is the one from Luxless kasi ito meron din siyang argan oil so nakakatulong din siya to make my hair more moisturized. As you can see guys, I only apply conditioner in my mids and ends and yung mga natitira, yun na lang yung nilalagay ko sa may bandang taas na part para hindi ako makakakos ng oiliness sa aking scalp area. Do this for 7 days to get rid of the flakes sa inyong dry scalp or dandruff. And makikita nyo talaga guys, kahit pang day 3 pa lang, mawawala na talaga or mababawasan ang pagiging flaky ng inyong scalp. After doing it for 7 days, I suggest na ulitin nyo na lang siya once a week instead of every day para lang maging maintenance nyo siya. Kasi minsan bumabalik din talaga yung flakes, especially kung hindi mo ma-pinpoint kung ano yung cause nito. It's proven and tested guys na after 7 days, nawala talaga yung flakes dun sa client na pinaglagyan ko nito. Client talaga, no? Huwag na natin i-disclose kung sino siya. Ito naman guys, yung resulta sa hair ko after applying it sa lahat ng parts ng hair. Hindi ko masyado na-feel na nakatulong siya sa pagiging moisturized ito. Mas masaya pa ako sa naging resulta nung ginamit yung castor oil dun sa huli kong video. Ilalagay ko na lang dito sa taas yung link ng video ko kung kailan ginamit ko yung castor oil overnight. Medyo shiny pa rin naman yung hair ko after using it. Pero napansin ko na may volume siya. So, siguro sa inyo na mga nagsistruggle na flat yung hair nila, kapag ginamit nyo tong aloe vera sa inyong hair, it will add volume sa inyong buhok. Kaso ako kasi hindi ko feel yung volume. Feeling ko masyado siyang poofy sa bandang dulo. Hindi kasi ganun lagi yung buhok ko kapag nagko-conditioner ako. Kaya napansin ko kagad na medyo may volume yung buhok ko after using it. So, that's it for this video. Sana may natutunan kayo uli. Kung meron kayong mga suggestions kung ano pang mga DIY hair treatment ang gusto nyo subukan ko, please leave it in the comment box below and I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye! Boom, boom, boom.